Magandang araw mga kapwa ko plant and green lovers. Today po we're going to make another video about the series of the composting. In my previous video, we talk about how to make compost soil. Ano yung materials na idagdag natin doon sa ating compost pile para maging compost soil. Natutunan natin na dalawang elements o dalawang component ng paggawa ng compost. The basic elements are the nitrogen and the carbon, which is composed of green materials and the brown materials. We will not go back into that kasi na-explain na natin yun at saka naintindihan nyo na yun. So ngayon, himay-himayin natin, himay-himayin natin kung ano yung mga materials o ano yung mga dapat nating ilagay sa compost to make our compost soil more healthy and nutritious to your garden and to the plants. So, well, mag-umpisa tayo. Obviously, at saka it's a common knowledge na yung manure ng mga hayop, any manure is good for compost, and it gives nutrition. So it adds, like we know, the manure adds soil fertility, it adds soil quality, and also provide nutrients like nitrogen, alam natin yan, na green yan, nitrogen, potassium, phosphorus, and also, because it comes from the animals, yung manure nga, it enhance or tumutulong sa pagpadami ng microbial population. Yung microorganisms, doon sa compost pile natin, na nagpaparami yon. So, by doing that, and we know that the microbial organisms or microorganisms or microbial population, whatever you call it, is necessary in order to release nutrients to the soil as well and speed up the process of decomposition. Another materials na kailangan natin idagdag doon sa compost pile natin is yung mga papers, mga scrap papers, like newspaper, brown papers, cardboard boxes, cardboard paper, any form of papers. Alam naman natin na papers come from the trees. So, isa yan sa pinakamagandang source ng compost of soil. So, what are the natural properties of papers? Or the natural properties of papers allows the weak moistures, So, and this process helps the pile break down easily and faster, and it reduces odor and leakage. So, alam mo na, because yung combination natin ng mga kitchen waste natin, like yung mga fruit scraps, vegetable scraps, kahit ano-ano pa, yung mga na galing sa kitchen natin, may mga acid yan or may mga chemicals yan na once we ilagay natin, ipapile up, ilagay natin, i-add up natin sa compost natin, it creates yung acidic amoy, So, dahil doon, it encourage mga rodents, daga na mag-invite. Para makontrol yan, ma-minimize yung odor niyan, yung baho niyan, lagyan natin siya ng maraming paper. So with that, ina-absorb ng paper yung acid nun, yung liquid nun, and it helps, it eliminates odor, and also it reduces leakages, yung moisture, so na necessary moisture dun sa compost mo. So, and then shredded papers benefits the plant also by promoting the vital moisture. So another thing na kailangan nating idagdag, ito, kailangan to, banana. Ito ngayon, sobra-sobra yung tira-tira naming banana. So as you can see, itim na So, pwede natin siyang balat ito, banana peel, pwede siya, and pwede siyang ilagay na natin diretso. Ilagay natin sa compost. Ito, banana. What are the benefits of banana? Alam natin, ang banana is a good source of nitrogen as well for our compost, pile compost. But, maraming properties ang banana peel. Balat lang ng banana, di ba? It's too dangerous to throw banana, yung balat ng saging, kasi for health and safety reason, madulas to. So, makakause pa ng accident. Pero, instead na itapon natin, lagyan na sa basura, itapon na lang natin sa compost. Gaya nito. So, add natin siya doon. Okay? So now, ano ba ang dulot ng banana peel o yung mga balat ng saging sa compost natin? Basically, ang banana, ang balat ng banana or banana itself, banana peels is good with, rich in calcium, phosphates, potassium, and sodium. It
itong lahat na to, kailangan to is nakakatulong ito sa pagpalaki at sa pagpalago ng tanim. Lalo na sa mga fruit bearing at saka or mga fruity plants at saka sa mga flowering plants. So, huwag itapon ang balat ng banana, ilagay sa compost para maging healthy yung compost soil. Okay, balat. What else? Siguro, here in Ireland, we are blessed, no, na marami tayo, lahat tayo naman Pilipino kahit saan sa Pilipinas, we are used to drinking coffee. Pero karamihan, ginamit natin sa Pilipinas 3-in-1 or mga decaf coffee na sa jar, no? Yun ang ginagamit natin. Pero pwede mo siya dito, karamihan natin gumagamit na tayo ng mga ground coffee. So, ano bang benefits ng ground coffee sa halaman? First, it is a very common knowledge yan na yung ground coffee is an organic fertilizer. Natural fertilizer siya. And then also, the benefits of the ground coffee, it also helps the drainage or the water retention and aeration in the soil. And one of the most important na contribution ng ground coffee doon sa compost soil mo, dahil sa amoy niya, it attracts earthworms. Yung mga bulate. Alam na natin how important bulate is or earthworm is sa compost because they speed up the decomposition process kasi they are the ones na magko-consume, kinain ng earthworms yung mga grains natin, yung mga nilagay natin sa pile up natin, yung mga materials, the green materials, mga whatever we put in there, kinakain niya ng earthworms. In return, dudumi sila, yung dumi niya, so nakikita nyo, yun yung maging soil, di ba, makikita nyo yun. So, dami. The more earthworms you have in your compost, that is an indication that you have a healthy compost pile. So, yun. And also, again, it also helps microorganisms. Magpadami ng mga microorganisms, which I mentioned earlier, which is very vital in plant growth and decomposition method. Okay? So that was ground coffee. Another thing, sabi, it's a myth sa iba. Huwag mong lagyan ng wood ash dahil mamamatay ang tanim dahil acidic yung wood ash. No. Wood ash is very excellent source of lime and potassium for your garden and for our plant and for our soil. So, huwag itapon yung make sure wood ash, Basta wood ash lang, wala siyang halong ibang, natural wood, mga ashes ng wood. So, yan. Also provides many trace elements that plant need to thrive. And also, we all know, huwag mong na ang wood ash is not, is acidic at mamatay yung tanim. No, because wood ash itself is a natural fertilizer. Siguro, ang paggamit lang dyan, huwag mo lang damihan kasi mamatay yung tanim, huwag mo diretso. So, much better, kung pwede mo siyang scattered lang sa garden mo, ganyan, huwag lang, Pero, or the best way is, put it in your compost and then you mix up with other elements, with other components, then it will help your soil, more healthy. And then also, ito, hindi tayo ganito, in Ireland, here, or in other countries where apples are abundant. So, yan, maraming mga tira-tira, so pwede natin ilagay yan. So, apples is rich in nitrogen. So, it helps the compost break down easy. Speed up the breakdowns of the decomposition process. So, yun yung apple. Isa yan. Now, ito ang karamihan. Isa sa pinaka-basic. Ito ang karamihan ng iba. Ground eggshell. Yung ng itlog. Shells ng itlog. Ground. In-emphasize ko ito, ground. So that means durog-durog. Kasi marami sa atin pagkakamali. Alam natin na maganda. Maganda ang contribution. Malaki ang help yung shell ng eggs makatulong sa ng plants. Pero ang mali sa atin, diretso natin siyang ilagay sa plants. As you can see, maraming orchids tayo nag-propagate ng orchids or yung mga orchid collector, ang ginawa nila magtaka, yung mga shells nilagay sa crown ng orchids. So, isipin mo lang, kung ikaw ay walang nutrients dyan nakalagay kasi hindi pa na-compose. So, kaya kailangan durugin mo yung shells para mamix mo siya dun sa soil. Because, by grounding the eggshells, doon siya mag-speed up, mag-release, yung mahalo mo siya dun sa soil, it releases chemicals or compounds or whatever you call it, na calcium. So, yun ang makukuha mo dun sa eggshell. So, provides calcium which is essential for building
Alam na, kagaya sa tao, kailangan calcium for building healthy bones. Ganon din sa animals, ganon din sa plant. It helps, calcium helps na mapalakas yung bones instead ng bones kung sa tao, yung cell wall. Yung cell wall naman ng plants. So, yun ang ng eggshell. And also apart from calcium, it also has potassium, rich in potassium, phosphorus, which is vital also for the growth of the plants. So those are the basic, mga elements na makikita mo hindi mahirap hanapin doon sa kusina mo lang. So maliban sa manure, hindi mo yan makikita sa kusina. So pero yung mga kitchen waste, nandun yun ang mga benefits nun. So kaya yung mga na-mention ko earlier, huwag niyong kalimutan, idagdag niyo yan sa compost pile niyo, and I'll guarantee you na maganda yung health. Kagaya nito ngayon, pakita ko, dinagdag ko na yung banana peels ko. Ngayon, idagdag ko na naman itong couple of, yesterday, tinapon ko na dito yung mga vegetable, tinapon ko na dito yung mga vegetable scraps and other fats. So, ito na naman ang pinagkaabalahan ko kanina. So, ginupit ko na lahat. So, pino na siya, as you can see. So, sabi ko nga sa inyo, ako ay obsessive and compulsive. Kaya ginupit ko. I spent my time really shredding this, not only shredding this, but cutting it finely. So, para mapabili. So, ilagay ko siya dito ngayon. But before ko siya ilagay, I'm using manure. Ito yung binili ko. No? So, you can see, ano ba tawag ito? Westland Garden Health. Ito yung chicken manure. So, ito yung ginamit ko. Kasi, mahirap dito ng manure eh. Hindi kagaya din sa Pilipinas na kahit mamumulot lang kayo. Pero yung ginawa nito, it's pellets na siya. Yan. So, yung gawin natin, konti lang, no? I-spread natin siya dito sa compost ko. Spread siya konti. Spread siya ng konti. Okay? And then, dali. Okay? Then after that, we'll top it up with this one. Okay? Okay? So, yun na. And then, tapos yan, huwag niyong kalimutan, di ba? So, na-mention ko siya kanina, napaka-importante para sa speed up ng recovery ng compost, dalawa. You have to maintain yung hot, yung compost mo dapat mainit. So, kailangan mo siyang i-didig. Ito kanina, inano ko na siya. Is mo yung niya sa ilalim. Tapos, after that, kailangan mo siya ng tubig para lang yung mga microorganisms niya mabubuhay. Kasi mas madali yung breakdown ng compost pile mo. At saka gusto ng mga microorganism yung moist. Kaya madali silang dumami, saka mabilis yung process ng mo. So, hopefully, ngayon, kailangan recap lang tayo. Lahat ng mga balat, nasasabi ko na kung ano yung mga the importance of all those things into your compost. So, huwag niyong itapon. Let's help sa landfill natin. I will encourage everyone to start composting, lalo na ngayon na we are now nag-start na yung autumn, no? So medyo malamig na, hindi na tayo pwede makapagtanim na sa labas. So kailangan natin, it's now time for us to gather compost material, start piling compost materials para pagdating ng summertime, we already have compost soil ready at saka marami na. So by that, hindi na tayo bibili. Okay, so marami na tayong stockpile and we already have an ample supply of compost. So yun lang muna ngayon mga kapwa ko plant and green lovers. By the way, if you are new to my channel, don't forget to click the subscription button below and the notification bell para updated kayo kung mayroon akong mga bagong video na ipopost. Till next time, bye bye, I love you and God bless.